Magandang araw! Oras na para sa pinakabagong balita sa lagay ng panahon at sa mundo ng science and technology. Ako po si Jel Miranda and we welcome you to DOSTv, Science for the People. Patuloy ang pakikipag-ugnay ng Pilipinas sa international science community upang mapalago ang sektor ng science, technology, and innovation dito sa bansa. Isa na rito ang partnership program ng United Kingdom at ng Pilipinas, tinatawag na Newton Agham Program, kung saan pinapalakas ang research and development capability ng ating bansa sa pamamagitan ng mga research assistants. At ngayong taon nga, pararangalan ang iba't ibang personalidad sa larangan ng siyensya na naging bahagi o kasapi sa kanilang programa. Hatid namin sa inyo ang comprehensive coverage ng Newton Agham Awarding at mamaya makakausap natin ang ilang awardees dito. Dito lamang yan sa DOSTv, Science for the People. Kinilala ang 25 Pinoy researchers sa Newton Agham Awarding na ginanap noong ika-11 ng Enero ngayong taon. Ito ay sa ilalim ng Newton Agham Program, isang collaborative program ng United Kingdom at ng Pilipinas, kung saan makatatanggap ng training, workshop at scholarship grant ang ating mga Pinoy researchers. Tulong-tulong naman ang Department of Science and Technology o DOST, Department of Agriculture o DA at ang Commission on Higher Education o CHED para mapagpatuloy ang pakikipag-ugnayan sa UK. Ayon nga kay British Ambassador Daniel Pruce, patuloy na tutulong ang UK sa Pilipinas. I would simply say you are a fantastic, creative community with an enormous potential to continue to build your world-class reputation. And I think as we move to the future, where the United Kingdom can continue to offer support and engagement, such as through programs like this, we obviously would be eager to explore those opportunities to do so. Samantala, pinahalagahan naman ni DOST Secretary Fortunato T. de la Peña ang naturang programa na may layuning makatulong sa kabuang pag-unlad ng bansa. 2014, the United UK government to the Newton Fund and the Philippine government to the Department of Science and Technology came together to form a partnership for the development and strengthening collaboration, particularly in research and development in science and technology. At makakasama naman natin ngayon from UP Diliman, si Engineer Leo Tayo. Magandang araw, sir. Yes. Morning. Alright, sir, share niyo sa amin yung innovation. Yes. The product that we'll be bringing to the table is called CHARM, short for charging in minutes. So in a nutshell, it's basically a rapid charging system for existing electric vehicles here in the country. The electric vehicles here in the Philippines is very unique in such that nowhere in the world, even in the US or in Europe, that you'll be able to see tricycles and jeepneys, right? Only here in the Philippines. So the market for the charging of those kinds of vehicles are not yet covered by international companies or standards. That's why, of course, with the aid of DOST, that the push of UP was to develop a charging infrastructure, basically a fast charging infrastructure to be able to cater to those types of vehicles. So sabi niyo rapid, fast charging facility. Gaano kabilis compared dun sa mga current or mga existing na charging facilities dito ngayon? The existing charging technologies being used by e-trikes and e-jeeps range for
at least about 4 to 6 hours or even greater for existing technologies. But the technology that we're bringing promises for e-trikes about less than 30 minutes to fully charge an e-trike and about 1 hour to about 1.5 hours to fully charge an e-jeep. So a fraction of the time as compared to the conventional and very slow charging process. Oo. Usually ba gaano tumatagal naman kapag yung mga battery ng mga e-vehicles? Bawa, ang bilis nga, di ba? Baka mamang bilis malobat. Not necessarily, but for the 30 minutes, like for example in Egypt, it's going to give you about 30 to 40 kilometers of range. Okay. So that's already good for about half day of operations for a typical tricycle driver. And then paano, kwento nyo naman sa amin yung application ninyo dito sa Newton Agham program? Paano nagsimula? So actually, honestly, before I have no idea that this kind of programs really exist. But I was nominated by UP and DOST through Pishard to the program. It's actually a hybrid of technical and entrepreneurial training. So it's really good for us, especially as our team's really gunning to put up a startup or a spin-off company, startup company based on this technology. So it will be really helpful for us in the future. So when I get back, it will ensure that we'll hit the ground running. So yeah. And then meron kayo pagkakataon na makapunta ng UK. Ano ba yun? Anong gagawin ninyo doon at tuloy-tuloy pa rin ba yung mga studies and siguro ma-develop yung mga innovation? Yes, definitely. But aside from the connections and of course the training, technical training, we're also looking forward to basically experience the startup culture there. So it's very, of course, the startup culture here in the Philippines is already existing, but then again, it's still in its infancy stage. But with other countries like, of course, in Europe and the US, the startup culture, startup companies are really up to basically up to the next level. So more than the skills and basically the knowledge that we'll be able to gain, the experience of mingling with those people who already have the experience that what we want is very much it's basically a great experience. Yes, oo. Siyempre dito sa Philippines, hindi pa naman ganun talaga nagagamit yung mga e-vehicles, di ba? And then siguro pagdating sa ibang bansa, pwede nyo dalhin to for export, mas mapakikinabangan din doon. Yes, of course. We're still looking forward to that. But then again, yung sabi ko nga is that the attack of the electric vehicle market here in the Philippines is very much different from abroad. Such a way that medyo entry levels yung dito sa Philippines used for mass transport, which are not seen anywhere else in the world. So basically, we're initially targeting that market, but we'll be looking forward to venture to other EV market in the future, like cars and even bigger vehicles. Any future plans sa project na ito at baka meron pa kayong dinidevelop pa? Actually, we already have an initial commercial deployment site in Isabela. So we plan to further expand the technology with all throughout the Philippines, in Visayas and Mindanao. We already have plans in the pipeline, and together with DOST, with their funding and support, so we'll be able to push through with all the plans for Charm. And with this new Newton Agham program, ano yung mga na-grant sa inyo? Ano yung mga naitulong sa inyo? Right now, I'm more on the entrepreneurial training, which is what we really badly need as a startup company. So, kasi yung technical training, we already did it in the university back in UP. So, for the business and marketing, yun yung malaking takeaway namin from this program. Huling mensahe na lang, sir. So, basically, just support local technologies, whether it be for food, for IT, for agriculture, infrastructure, and for researchers, for our Filipino researchers, scientists, and engineers. Keep working hard. Eventually, the fruits of our labors will be recognized, and hopefully, the nation will benefit from it. So, thank you. Alright, thank you, sir, and congratulations. Nakasama po natin, of course, si Mr. Leo Tayo. Magandang araw sa mga manonood. Please watch DOSTv, Science for the People.
At mga kasama natin ngayon para kwentuhan naman tayo, si Melvin Pasaporte, isa sa mga fellows ng LIF. Magandang araw, Melvin. Magandang araw naman po. So share mo muna sa amin, as of the moment, ano yung ginagawa? So far, sa ngayon, pinupursue namin yung commercialization ng isa sa mga technologies na na-develop in UP Mindanao. At ito yung production of lactic acid from starch materials. So, we have developed a process, a biotechnological process that is capable of directly converting starch to lactic acid. So bakit ito yung napili niyong study? Actually, ito kasing study na to is nagsimula ito way back in 2008 during the biotechnology phase 1 na research sa UP Mindanao. Before, parang all about sago starch yun siya. So then, isa sa mga projects na sa program na is ito yung sa lactic acid. Then, may isang microorganism na uniquely Philippine discovered. Kasi it was discovered by Dr. Flores. Ito yung parang from Puto. Then pinag-aralan ito ng mabuti, na-characterize, na-identify, na-characterize yung microorganism na to, na capable pala siya na mag-produce ng lactic acid from starch mismo, hindi lang from sugar. So instead of yung fermentation process na from sugar na mahal, sugar to lactic acid, so pwede kang gumamit ngayon ng starch na mas mura para mag-produce ka ng lactic acid. Tapos itong lactic acid kasi na to is marami siyang applications sa iba't ibang industries. So may iba't ibang parang purity grades ito. So sa pinakamababa, yun yung industrial grade. Pwede ito sa leather tanning industry kasi curing agent siya. So instead of using sulfuric acid and other harmful acids para i-cure yung leather, pwede nang gumamit ng lactic acid instead. Oo, environmentally friendly pa, yung ganon. Then, yung isa naman, yun yung food grade lactic acid na ginagamit naman siya for food and beverages as preservative and as yung acidifier, yan. Tsaka flavoring agent din siya. Then, we have also the pharmaceutical grade lactic acid na pwedeng gamitin for yung pharmaceutical applications such as yung mag-manufacture ka ng mga lactic acid derivatives such as sodium lactate na may sarili siyang application, ammonium lactate, meron din tayong calcium lactate, di ba? Ferrous lactate, at saka marami pang klaseng lactates. So marami talaga siyang usage. Tapos yung meron ding solution na made from lactate solution, no? Para sa dialysis, tsaka for intravenous fluids. So marami talaga siyang applications. Then, may another grade na naman, yung polymer grade lactic acid na pwede siya gamitin to produce polylactic acid, di ba? Para sa biodegradable plastics naman. Yun, marami din yung usage sa medical industry, sa packaging industry, para ma-minimize natin yung paggamit ng mga plastics na hindi nabubulok. Ba? So ito siya, nabubulok talaga ito. Then, yun lang yung mga parang potentials ng lactic acid na for different industries. Siyempre, of course, ang mga Pilipino nakikita talagang husay at galing, 'di ba, sa different innovations na nagagawa ninyo sa batang edad, din maituturing talaga. And then with this project na Newton Agham, ano masabi niyo na parang mas naipapalagana pa natin sa science community ang mga magagandang benepisyo ng science? So, isa kasi sa parang ina-address nitong Newton Agham is syempre is yung commercialization ng mga technologies. So maraming technologies at researches sa universities. Pero yung isang limitations kasi doon is yung hindi siya nako-commercialize. Medyo marami doon hindi nako-commercialize kasi maraming siguro mga constraints sa part ng university or sa researchers na kailangan na ma-address para ma-pursue na yung technology ay maka-benefit yung mga Filipinos by commercialization. So itong Newton Agham, magandang support ito para sa mga researchers para maturuan din kami na kung paano naman yung pag-translate nitong technology into commercial. Pero yung innovation ninyo, particularly, meron na ba nagbigay ng interest na i-adopt itong innovation ito? So far, kasi since it is a biotechnology sa amin, medyo malaki yung requirement na funding nito. So, actually, lumapit kami before sa
San Miguel Brewery, oo, para mag-ano sana ng funding. Kasi kailangan na from laboratory setup, kailangan siyang i-test sa pilot scale. Tsaka kasi kailangan i-scale up. So pwede kasi na kung ano yung sa laboratory, pwedeng iba din yung setup niya sa pilot scale. So kailangan na mapag-aral lang mabuti ito para hindi naman masayang yung investment sa kasakali. At saka siguradong yung pulido ang pagko-commercialize. So yung pagtatayo lamang ng pilot plant, malaki na yung kailangan na funding. Gaano kalaki? Well, Meron kayo estimation? siguro yung pilot plant na nasa mga 2,000 liters at saka halos yung mga equipment na kailangan, siguro mga nasa mga 50 million. Oo. Malaki na. Oo, mga malaki ganun. Pero syempre, ano yan, pwede naman yan siyang kumbaga, pagplanuhan ng mabuti, oo, para at least hindi na siya. So kaya nga nag-try kami na sana sa malaking companies kasi nakita namin ito kasi fermentation technology. So nilapitan namin yung San Miguel Brewery last year. Tapos sana kami doon sa pilot plant nila, kumbaga pwede ba makigamit just to test. So sabi naman nila kasi baka ma-contaminate yung kanilang, kasi meron silang sariling process tapos ginagamit din nila. So microorganism kasi din yung process, yung involved sa process ba. So baka ma-contaminate yung pilot plant nila. So nag-isip na lang ng ibang paraan kung paano magko-collaborate. So sa ngayon, iniisip namin na siguro pwede ang San Miguel Brewery mag-provide ng raw material. Isa sa mga raw materials sa pag-produce ng lactic acid. Yun yung dried spent yeast. Alright. Any future plans sa proyekto na ito? At baka pwede tayong mag-invite dun sa ating mga taga-subaybay. Baka meron gusto magbigay ng kanilang tulong o interes sa inyong mga ginagawa. Yes, hopefully na itong LIF na program ng Newton Agham makabigay ng tulong sa amin para i-equip yung aming skills sa pag-commercialize nito. At saka hopefully na kasi isa ngayon meron kaming proposal sa DOST mismo para mag-fund nung pilot plant na itatayo supposedly sa UP Mindanao. So hopefully na pag nag-grant yun siya this year, tsaka with the skills and the knowledge na ma-acquire namin sa pagpunta namin this Saturday sa UK, ma-establish namin at saka ma-test yung technology in a pilot scale. Then by doing that, syempre meron kaming parang hawak na data or para i-demonstrate sa mga potential investor na ito talagang technology nito is worth investing. Napagandang pagkakataon. Siyempre, pupunta kayo ng UK. Ito na big opportunity din para sa inyo. Diba? Opo. Alright. Do you have any more messages dun sa ating mga taga-subaybay? Yun nga, pag meron po kayong siguro mga researches or technologies, so para mapakinabangan po yun siya ng society, so we should envision na mako-commercialize natin yung ating mga technologies in the near future. Alright. Thank you so much and congratulations. Good luck! Nakasama po natin si Melvin Pasaporte. Magandang umaga sa iyo, Jel. Magandang umaga din po sa lahat ng taga-subaybay ng DOSTv. Kasalukuyan, patuloy na nakakaapekto ang tail and cold front dito sa silangang bahagi ng Southern Luzon. At yung low pressure area ating namataan mula kahapon ay nasa layong 300 kilometers east-southeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. Itong trough ng LPA o tinatawag nating extension ng low pressure area ang nakakaapekto sa Visayas at Mindanao. Nandito pa rin ang amihan kung saan naapektuhan ang Northern at Central Luzon. Kaya nakakaranas tayo ng malamig na panahon, lalo po sa umaga dito sa Metro Manila. Itong low pressure area, base sa ating mga analysis, ay mababang tsansa itong maging bagyo. Pero
antabayan natin o bantayan natin itong mga pag-ulan, dala ng trough ng low pressure area, ganun din sa mula sa tail end ng cold front. Para sa araw nito, ang malaking bahagi ng Luzon ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. At lalo na po dito sa Bicol Region at Mimaropa kung saan makaranas ng kalat-kalat na pag-ulan at may kasamang thunderstorm. Kaya paalala po sa ating mga bayan na patuloy tayo mag-ingat sa mga banta ng baha at landslide. Sa Cagayan Valley at Cordillera, kasama na rin ang Aurora at Quezon. Dahil sa amihan, ay asahan pa natin na maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mahinang pag-ulan. At sa halabing bahagi ng Luzon kasama Metro Manila, ay maganda panahon inaasahan po natin maliban sa mga isolated na mahinang pag-ulan. Dako naman tayo sa Visayas. Dahil sa epekto ng trough ng low pressure area, buong Visayas ay patuloy makakaranas ng maulan na panahon. Kaya paalala po sa ating mga bayan na nandiyan pa rin bantaan ng landslide at flash flood. Sa Mindanao, hindi ganun gaganda ang panahon dahil sa inaasahan po natin na halos buong araw maulap na kalangitan na may inaasahang mga pag-ulan at thunderstorm. Kaya paalala po sa ating mga bayan na mayroon po ding banta ng baha at landslide dito sa Mindanao. At dahil sa epekto ng amihan at tail end ng cold front, at sa mga inaasahan pa rin tayo na maalon hanggang sa napakaalong ating mga baybaying dagat dito sa northern at eastern seaboard ng Northern Luzon, eastern seaboard ng Central Luzon, Southern Luzon at hanggang Visayas. Kaya huwag mo nang pumalaot dahil inaasahan po nating matataas na alon kung saan aabot hanggang 4.5 meters. At sa sunod 3 araw sa Metro Manila, ay maliwanag sa panahon inaasahan po natin maliban sa mga isolated mga pag-ulan. Sa Baguio City, patuloy na nakakapekto ang amihan. Kaya sa susunod 3 araw, magandang panahon maliban sa mga isolated na mahinang pag-ulan. Sa Metro Cebu, bukas patuloy may makakaranas ng maulan na panahon. At inaasahan pa natin na simula ang gaganda panahon ay sa Huwebes pa. Sa Metro Davao, patuloy may makakaranas ng maulan na panahon bukas. At isang araw po tayo inaasahang maganda panahon at may mga isolated mga pag-ulan. Pero pagdating ng Biyernes ay muli pong magiging maulan na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Ngayong hapon po, inaasahan po natin ang araw lulubog sa ganap na 5:47 ng hapon. Para sa mga karagdagang update, lalo na po itong low pressure area, magdadala itong mga pag-ulan, ganoon din itong epekto ng tail end cold front. Sundan po kami sa ating official social media account at bisitahin lagi ang ating Pag-asa website www.pagasa.dwst.gov.ph. Mula sa Pag-asa, ako po, Salazar D. Aurelio. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM-BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciDev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. And that's it for today. For more information, just log on to www.dostv.ph and visit our social media accounts. Abangan din ang update sa lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa tuwing alas 5 ng umaga at alas 5 ng hapon. Always remember, in progress, science is the key. Kaya sabay-sabay tayong makiisa at gamitin ang siyensya. Kami ang DOSTV, the program that delivers science for the people.